watch na air pump. Tapos gumawa tayo rito ng air tank. Ayan yung air tank natin na magsusupply naman dito sa ating mga tank. Ayan, nagsusupply yan sa tank ng female guppy. Ayan, yung mga female guppy tank natin. Nandito naman yung isa sa may sorority tank. Ayan, ng ating beta. Tapos dito sa community tank, ayan yung supply. At ito dito yung isa sa hospital tank. Ayan, yan yung sinusuplayan. At isa dito yung hatching bottle natin na isa rin na sinusuplayan. So ayan, so 5 yan. Ang gamit natin ay 2.5 watts na air pump. So meron tayo ditong 5 connector na ginamit. Ayan yung 5 connector na ginamit natin. So ayan yung pinagsusuplayan niya. So ito maganda to kasi nung sinubukan ko yung direkta sa air pump, mahina yung buga ng hangin. Dalawa pa lang yung ginagamit natin. So nahihirapan na yung makina. Pero ngayon nung gumamit tayo ng air tank, ayan, naging maganda, stable yung supply ng hangin at hindi hirap tong air pump natin na 2.5. So ayan, ayan mga kabarangay, no, yung air pump na DIY na ginawa natin. Nakuha ko lang din yung idea na yan dun sa isang YouTuber din na nag-aalaga rin ng mga isda, pero ang gamit niya is compressor. Ang gamit niya na talagang malakas dahil maramihan yung ginagamit niya mga tank at saka mga tab. Meron pa siyang malalaking outdoor na tangke. Ayan. So ito nung ginamit ko, okay naman, na-supplyan yung 5. So titimplahin na lang para mas maganda yung balancing at saka yung bigay ng bubbles doon sa ating mga tank. So ayan mga kabarangay, sana nakakuha kayo ng idea tungkol dito sa air pump na 2.5. Ang ginamit ko lang is 2.5. Tapos yung empty bottle na 7 liters, siya yung ginamit kong ginawa ko na tank. Ayan, may connector lang siya. So ayan yung mga connector niya. Yan, DIY lang. Ginawan ko lang siya ng paraan para maikabit. Tapos yung mga hose. So yan. So makikita nyo, ito na yung mga bubbles niya. Yan. Ito, linagyan ko lang to ng airstone. Tapos dito mga filter. Yan, linagyan ko ng filter yan. 3. Tapos yan yung direkta yun sa hatching bottle natin na DIY din. Ayan. So yan mga kabarangay, happy fishing. Peace.